Next is the escape codes. For example, pag minsan meron tayong mga ginagamit na mga special characters sa ating program na gusto nating makasama na ma-display sa ating screen. Pero pag minsan nare-recognize ito ng ating compiler as part ng ating source code. Kaya pag minsan maaaring magkaroon ng error or hindi niya ma-display ito ng tama, katulad ng single quote, double quote, question mark, backslash, kasi ito ay mga special character na naka-reserve sa C++. Pero ano-ano yung mga escape codes na pwede natin gamitin, like special character or operations na pwede natin gawin sa ating source code. When we say operation, for example, gusto mong maglagay ng next text sa new line or gusto mong maglagay ng tab para sa spacing ng iyong display. So, paano natin gagawin yon sa ating source code? So, ang mga escape codes na pwede natin gamitin is, for example, gusto natin magdagdag ng new line. Pwede tayong gumamit ng \n. So, this is for new line. I-comment natin siya. And then, i-try natin ang sagot. So, halimbawa, magdadagdag ako dito ng another cout. Ilagay natin yung \n natin sa double quotation. So, ano ang gagawin ng display natin kapag nakakita siya ng \n? So, dapat yung next string natin na i-display ay mapapunta na sa ilalim. Okay? Alisin ko muna itong isang ito para makita natin ang difference. And then press F9. So, kung mapapansin natin, yung this is a sample text nasa taas, and then yung next na this is a sample string natin ay na-display na sa new line. So, that is \n. Next naman is pwede tayong gumamit ng tab or \t. Yan ay para sa tab. Okay? So, instead na \n, gawin naman natin ang \t, and then run the program. F9. So, kung mapapansin natin, nag-alat siya ng isang tab sa pagitan ng dalawang string na i-display natin. Pwede rin tayong gumamit ng backspace. Gamit tayo ng \b. So, this is for backspace. Instead na t, gamitin natin ang \b. And then, run the program. F9. So, kung mapapansin natin, yung first line ng text natin ay masyado nang dikit doon sa second string natin. Okay? So, yun yung purpose ng backspace. Dinilit niya yung space sa pagitan ng ating dalawang text na i-display, which is yung this is a sample string. Pero kung dadagdagan pa uli natin siya ng isa pang backspace using \b, run uli natin yung program natin, so maalis na yung letter G. Kasi yun yung next character na pwede niyang ma-delete sa unang string na inilagay natin. Bukod sa backspace, pwede rin tayong gumamit ng alert or beep. \a. So, ito ay para sa alert or may maririnig kayong beep pag nag-run kayo ng inyong program. So, \a naman ang gagamitin natin. Then, run your program, press F9. So, sa part ko, narinig ko yung aking beep doon sa pagkakaran ng program ko. Siguro pag tinaray nyo, maririnig nyo rin yung beep na yon.
Aside sa beep, pwede tayong gumamit or kung magdi-display tayo ng single quote sa ating display, gamit tayo ng \single quote. So, ito ay para sa single quote. Okay? So, \single quote. So, dapat ma-display siya sa pagitan ng dalawang MyString na display natin. Run the program. So, yun, na-display yung ating single quote. Pwede rin tayong gumamit ng double quote using our \double quote. So, this is for double quote. So, \double quote, lagay natin sa loob ng ating double quote. And then, yun dapat ang ma-display natin pag na-run natin ang program natin. So, press F9. So, yun, na-display natin yung double quote natin sa pagitan ng ating MyString. And then, kung gusto nating mag-display ng question mark, so, \question mark naman ang gagamitin natin. Run the program. And then, madi-display natin yung question mark kasamahan ng ating mga text. And pwede din tayong gumamit ng mismong backslash. Okay? Backslash kung i-display natin siya sa ating display. So, gagamit lang tayo ng dalawang backslash. Then, try natin. Run the program. F9. Titingnan natin kung madi-display ang backslash. Okay. So, na-display natin yung ating backslash. So, yan yung mga example ng mga escape codes na pwede natin gamitin sa ating program.